sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sa paagi kan Senate Resolution Number 658, hinagad ni Senador Franklin Drilon, Kiko Pangilinan, Risa Ontiveros asin Senate President Pro Tempore Ralph Recto na tugutan na magpartisipar sa plenary session asin committee hearing sa Senador Leila de Lima. Nakapalaman sa resolusyon na pwede ining magampanan ni de Lima sa paagi ng teleconferencing o video conferencing maski siya nakapreso sa Philippine National Police Custodial Center. Rason kan apat na senador na naka-teleconferencing man ngunyan na an session asin mga hearing kan Senado. Dahil sa epekto kan national emergency dara kan COVID-19 pandemic asin may posibilidad o pasilidad man para digdi sa Camp Crame kung sa apat na taon nang nakakulong sa de Lima. Tinawanin doon pa sa nasabing resolusyon ang kawaranin lay na nagbabawal sa nakapresong legislador nagibuhon ang sa iyang trabaho kung kaya ka ito nakapagtrabaho pa man giraray si dating Senador Antonio Trillanes IV maski nakadetenir. Sinabi pa sa resolusyon ang Senate Resolution Number 7 na inaprobahan kan 2000 Gs na nagsasabi na ang collective wisdom as in judgment kan Senado apektado pag nagkulang maski sarong senador. Yan ang pangalaunang bareta haligdi sa DZGB Newsbase. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon sa Indugabos. Yaon si Father Boots ngunyan sa estasyon kang DCGB live. Parang magkaigwa kita ning magayon na programa. Tanahiling nindo ako ngunyan, nagkakadarangugang kita. Magayon mga tugang na mag-iribahan kita ngunyan na hapon, February 25, 2021. 2021. At the same time, ngunyan sa tuyang sineselebrar ang EDSA Revolution. Sa atin tutukarunta iyan mga tugang. Ano kaya ang nalingawan ta na kaya ito? Talagang wala na. Miski spirit of EDSA Revolution, meron pa kaya? Baka wala na. Sayang lang pala. Namatay ang isang tao. Mabuti nga, nandun ako, hindi man kami binaril. Nandun ako noon. Kikwento ko sa inyo. 1986 po yun. February 22 hanggang February 25. 3 days po yun. Grabe. Experience natin. So mag-share po kamo at yan Ang sakuyang number are 0925-811-3851 at the same time 0966-533-8475. Mga tugang, bago kita magpangaji muna kita, okay? Magpangaji muna kita mga tugang na pangaji kita na tabangan kita ning kagurangnan sa tuyang mga sasabihon, sa tuyang mga gigibo, para hindi kita magbasta-basta na lamang. Taang sa tuyang pighagad sa Diyos na gawin kitang kasangkapan na makapagbigay ng inspirasyon sa lahat ng mga tagapakinig, lalo na dito sa DCGB, na kayong mga tagapakinig namin ay mabigyan ng inspirasyon, mabigyan ng lakas loob. Yan talaga ang gusto ni Father Boots, okay? So magdasal na tayo, sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria,
na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O berhen ng mga berhen at ina naming lahat, huwag mo biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Berhen Maria, sabihan po ninyo ang iyong anak na si Jesus, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang mga tumutulong, at lalong-lalo na ang mga nagtatrabaho rito. At the same time, Lord, yung mga tagapakinig, na ilayo po ninyo kami sa anumang kapahamakan, anumang masama, anumang disgrasya, anumang sakit, upang mapaglingkuran ka namin sa abot naming makakaya, lalong-lalo na sa pagpapalaganap ng iyong mabuting balita. Ang lahat nito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos marhay na hapon. Diyos marhay. Mapagiwuntang marhay talaga ang satuyang hapon, mga tugang ta. Magayon baga pag ginigibot ang marhay, paano ta mapaparahay ang satuyang buhay? Paano ta mapapakarahay ang satuyang hapon? Siyempre, kaiba-iba ta ang Diyos. Ano? Sabi nga sa Ebanghelyo niya na aldaw, mga tugang, ay ano mang hagado nindo sa Diyos, itataon sa imo ng Diyos yan eh. Ano? Magayunon, sabi ng Panginoon, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Napakagandang pangako ni Kristo. Kaya mahalaga ito, mga kaibigan. Ngayong araw na ito, ating pinagdiriwang ang EDSA Revolution. Okay? So, pwede ka mo mag-text sa kuya, mga tugang. Pwede ka mo mag-message sa kuya. Ang hapot ni Father Boots, ano ba ang masasabi natin contribution? Ay, kahapon pinag-usapan natin yung contribution. Ay, contribution, hindi naman ibig sabihin na magbigay ka na uli ng contribution, kasi kadalasan sinasabi natin pera. Hindi, ang contribution o pagbibigay ay hindi lang naman pera. Ano? Alam mo, sabi ko kahapon, para mabalikan lang natin, ang Pilipino ay may ibibigay sa mundo. Ano? Kahapon pinag-usapan natin yung si Cardinal Tagle, na kung saan, mga tugang, pinili siya ng Santo Papa na maging miyembro ng sensitibong departamento ng Simbahang Katolika. Pangasiwaan ang kayamanan. Mayaman ba ang Father? Kayamanan, treasure. Sinasabi nga, yung tinatawag natin, Vatican Central Bank. Yun, yan. Kaya may contribution ang Pilipino naman sa simbahan. Alam mo, sabi ko nga, ngayon, taong ito, 2021, pinagdiriwang natin ang 500 years of Christianity. So, may contribution naman ang mga Pilipino sa larangan ng pananampalataya. Kaya tingnan mo, sabi nga, malaking impluwensya kasi ang pananampalataya. Tingnan niyo, kahit tawagin nila na tayo mga Pilipino, tinawag DH daw. Pero alam mo, anong contribution ng bawat Pilipino kahit DH siya sa London? Wow, London. Okay? So ano mo, kahit sa Europe, kasi madalas ako napupunta sa Europe, napunta ko sa London. Okay, napunta sa Switzerland, nakita mo mga Pilipino. Anong contribution ng mga Pilipino? Pag may Pilipino, buhay na buhay ang simbahan. Buhay na buhay ang simbahan. Hindi lang doon
Alam mo ang maganda, pag may Pilipino, yung pamilya, yung mga bata, kahit hindi sila Katoliko, yung mga bata, tinuturuan ng mga katulong, yung mga domestic helper, yung mga bata, magdasal. Tingnan ninyo. At hindi lang yung magdasal, tinuturuan nila ng mabuting asal. So, ang ganda ng kontribusyon ng mga Pilipino. So, ang hapot ni Father Boots sa aldaw na ini, kung habok ka mo maghapot sa kuya, ano ang nagiging contribution ta sa panahon ngunyan? May pandemya kita. Anong contribution ta? Ang contribution ta ba makaulakit sa kapwa? Hindi. Ang contribution ta, masugpo na ang COVID-19. Isang contribution, papaano? Madalas na naririnig natin na sinasabi, maghugas ka muning kamot. Pagkatapos, ka mo magpara suruan, kaya may distansya, amigo. Social distancing. At the same time, kalinigan. Yan. Yan ang sa tuyang kontribusyon. Kontribusyon sa manunugod sa salud o sa kalusugan. Kadakot kita. Ngunya na aldaw, sa tuyang sineselebrar. Okay? 1986. Pirang taon na yan, 35 years old. Kaya, so mga namundag kan February 23, 1986, ngunyan, 35 years old na sinda. Alam mo, February 22, kung narumduman pa nindo, 1986, 3 days po ito eh. Yung sa panawagan ni Cardinal Sen. Noong panahon, Paris priest po ako ito sa UST Manila. Bagong pari pa lang ako noon. I was ordained 84. I was ordained June 29, 1984. Pagkatapos, I was assigned immediately to the University of Santo Tomas. Okay? Pagkatapos, I was only 26 years old. Grabe, 26 years old ka palang, Father, no, na? Oo, ngunyan 63 na. Uy, panahon na yan. Pero bako pa manggurang. Nila yung buhok ko. Nahiling na ng buhok ko. At kung nakakahiling ka mo yan sa DCGB News Online. No? So, dahil nakakahiling, nakakadawog sana. Imagine na sa ninda. May buhok pa man si Father Butch yun. Bako pa man kalbo. May itong pa man ang buhok. Siyempre, magpakulay. So, 1986 po yan. Okay? So, grabe ka itong panahon na ito. Siyempre, talagang nakakatakot. Nakakatakot kung magdangog ka sa radyo. Kasi minsan, so itong reporter, huna mo, talaga nagpupuruto ka na. Ay, ang ginibo mi ka ito, kaya itong panahon na itong na duman sa EDSA. Nagduman kami kayo sa EDSA. So, ibang mga kairiba ko, nagduman itong 25, itong 25 na aldaw na ito, Miyerkules ito, tandang-tanda ko. Our Lady of Nanaval, ang image ng Our Lady of Nanaval, dinara sa Malacanang. Grabe, naghagis na ng tear gas duman. Kaya kami, ito, pag nagdudumang ka, pag nag-iba ka sa igwa ka ning basa, may mineral water ka, may tuwalya ka, tapag oras nagtirgas, magkaagas sa mata mo. Talagang nasubukan men, tinirgas kami duman sa EDSA itong mga 22. So kan 22, February 22. Grabe ka itong panahon talaga. Yan yung istorya ko na sa Indo. Anyway, dito talaga malilingawan. So, nangyari. Pero, ididiretso ko na sa Indo. Ano ang naging kontribusyon kang bawat Pilipino sa buong mundo? Sabi, may music na magkaisa. Talaga, nagkaisa talaga yung mga Pilipino eh. Maganda ang nangyari no, nagkakaisa tayo. Ayun. So, alam mo, yung katabi ko doon, nung nandun kami sa EDSA, may picture pa ako hanggang ngayon
yung picture kong yung katabi ko noon eh. Hindi siya Katoliko. Muslim siya. Hindi pinag-usapan doon ang Katoliko, hindi pinag-usapan doon ang pagiging Muslimo. Ang pinag-usapan dito, tayo ay mga Pilipino. Huwag na tayong paaalipin pa kung kanino-kanino. Yan. So ano ang maganda? Na tayong mga Pilipino ay gustong maging malaya. Yan. Napalaya tayo. Napalaya tayo. Sabi pa doon, nagpupolitika ka ha? Alam mo, hindi sa politika yan. Kasi ang pamilya namin, politicians eh. Ha? Sa Bicol. Bicol pala, Legazpi, Bicol pala. Kasi si Papa naging acting mayor yan ng Tigaon, Camarines Sur. 1973. Okay? So yun, hanggang 1975. So mga tugang, alam ko yan. Kasi pamilya namin natala sa hindi sa pamumulitika. Ang gusto ko lang sabihin, mga tugang, na gusto tayong mapalaya. Kasi talagang grabe. Grabe na. Grabe na ang masyadong pamumulitika. Yun. Kaya sabi nga, naging diktador na. To the point na, yun, nagkagulo na. Nagkagulo. Yun. Pero sasabihin ko sa inyo mga tugang, ang magayunon na ibigay muli ng mga Pilipino. Pagkatapos noon ng 1986, okay? 86 yung EDSA Revolution. 1987, pumunta ako sa Europe. Pumunta ako ng Roma. Alam mo, sabi niya, Pilipino? Mabuhay. Sabi, ganito kaagad sila eh. Sabi niya, mabuhay. Tingnan, taas noo ang Pilipino. Bakit? That was a peaceful revolution. Okay? Natandaan ko mga tugang eh. Harap ka ng tangke. Dala mo rosaryo. Magayunan baga mga tugang. So, yun ang ibig sabihin, hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Pero ang sikreto mga tugang, kang people power revolution was what we call prayer power. Prayer power. Yan po mga tugang ang naging daan, naging sandata ng pagpalaya sa mga Pilipino. Prayer power. So, sa tuyang pag-urulayan mga tugang, ang pagpangadji. Okay? Prayer. What prayer can do. Sabi nga, prayer. What prayer can do. Yan ang importante sa tuyang ngunyan mga tugang. Ang prayer. Sa panahon ng Kwaresma, saro sa mga exercises, tanda nyo, prayer, fasting, almsgiving, tulo baga ito? Prayer. Okay? Prayer. Kaya ngunyan, sa tuyang pag-urulayan, yung prayer power o people power is because of the prayer power. Kung wala yung prayer power, mga tugang, tandang-tanda ko na yun eh. Bakit? Unang-una, the EDSA Revolution was actually caused by, number one, the assassination of Benigno Aquino Jr. in 1983. Di ba pinatay si Ninoy? Hindi pa ako pari noon. Okay? August 21, 1983. I was ordained 84 eh. Okay? 83. Nasa Santo Domingo pa ako noon. Si Benigno Aquino. Doon hinutad. Sa Samuya. Gwardyado ito. Dahil kami basta makalaog. Miski Samuya ang kumbento. Dahil kami basta makalaog. Maagi ka talaga. May inspection. Yun. At the same time, yun ang nangyari. Caused by, and then after that, mayroon eleksyon. Ano ba yung eleksyon? Alam mo, tanda natin yung eleksyon. Yun ay mahalaga.
yung election na yun na nung nagkaroon ng dayaan. Yun naman ang nangyari doon nagkaroon ng dayaan doon sa election na yun. Okay? May hinahanap ako digding so ano ko kasi ko biglang nawara. Alam mo kasi itong cost ng ano ito? Biglang nawara tuloy sa hanap ko digdiho. Okay, nawara. Anyway. So, anyway, sige. Yun, nagkaroon ng snap election. At doon sa snap election, okay, ito, bumalik na. Okay, thank you. So, yun, nung fraud 1986, nagkaroon ng election. Then after that, itong sinasabi, the decades of oppressive and autocratic rule. Yan ang nangyayari. Then, after that, prayer power. Natandaan ko iniho. Bago nagkaroon ng talagang people power, sabi ko nga, nagkaroon ng prayer power. Bakit? Parish priest ako noon sa UST, every night, meron kaming parang, aguinaldo masses 9 days. Okay? 9 days nga lang, hindi 9 days yun, kundi siyam na banggi, muna po nag-aginaldo kami, nagmimisa kami, para nga ni duman sa magkaroon talaga ng kapayapaan sa Pilipinas. So, dara talaga itong kang tinatawag na prayer. Okay? Kaya dahil sa prayer, so mga tao nagkaparapangadji. Miski sutong, sabi ko sa istorya ko sa inyo mga tugang, sutong kairiba ko na hindi man siya Katoliko, Muslim siya. Nangangadji man siya. Di ang problema. Di ba nag-iriwal? Alam mo, nangangadji, yung Muslim, nangangadji ako, di nag-iriwal. Subukan nito. Kung ang mga tao nangangadji, di nag-iiriwal. Tandaan nindo, bakit ang mga tao niyan nag-iiriwal? Kasi di nangangadji. Di nangangadji. That was my witnessing. Now, in praying, we do not quarrel. Di ba? Hindi mali ang dasal mo. Dapat, hindi yung Muslim, hindi ako sinabihan na, huwag kang magdasal kung kanino-kanino magdasal ka kay Allah. Hindi. Nirespeto ako ng Muslim. Yung katabi ko, nagdasal ang Muslim, nirespeto ko din siya. Hindi kami nag-away. Hindi ko sinabi, mali, huwag ka magdasal kay Allah. Hala. Hindi. Hinayaan ko siya magdasal. Tandaan niyo mga tugang, bakit magulo ngayon ang mundo? Bakit magulo ang Pilipinas? Bakit ang gulo ng pamilya? At ang gulong-gulo ng mga tao? Kulang na sa dasal. Hindi na nagdarasal. Ba't ano ba ang dasal? Ang pagdarasal mga tugang is when you lift up your mind and hearts to God. Yan naman That's the definition of dasal. Kaya nga sabi ko mga tugang, kang EDSA revolution, it was because of the prayer power. Nagdasal sa mga tao, sugabos na mga tao, nagngadji, nagpakumbaba. At tatandaan nito, pag ikaw nangangadji, nagpapakumbaba. Kaya nga, walang nangangadji na nagmamayabang. Pag nagmamayabang ka, hindi ka nangangadji. Number one requirement of a prayer is to be humble. Humble yourself that you are dependent on God. Kaipuhan mo ang Diyos. Okay? Kaya ang iba dahil na nagdarasal, bakit? Dahil ko kaipuhan ng Diyos Ang kaipuhan ko, kwarta. Kaipuhan ko, kapangyarihan. Yan nagkakamali. Mga tugang, babalik po ang sa tuyang lingkod si Father Boots. Ang oras po natin ngayon ay 27 minutes after 1 o'clock.
An oras hatod sa Indokang Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf powder with Active Clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. This is a new invention of Doc Ed Deligo. Doc Ed Fulvic Minerals, the natural sex enhancer. Ang bagong formulation ng Fulvic Minerals ay pwede mo nang gamitin para mapasaya ang partner mo. Kaya nitong maitama ang erectile dysfunction, mapataas ang male or female libido at masolusyonan ang hormonal imbalance. Hindi lang yan, ito rin ay para sa mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, constipation at iba pa. May natural sex enhancer ka na. May gamot ka pa para sa mga degenerative illnesses. Available na yan sa Lazada and Shopee and also the Big C Clinic nationwide. Available sa The Big C Car. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1000
4,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Okay mga tugang, ngunyan sa tuyang pigdidiskuter o sa tuyang uurlayan ang dakulang kontribusyon kang mga Pilipino, lalo na sa larangan ng pagpapangaji. Okay? Because sabi nga, ang mga Pilipino talaga, very prayerful. Madasalin ang mga Pilipino Madasalin. Kasi, malaking tabang yan sa mga tugang na 500 years of Christianity na tinuruan kitang mga G. At the same time, sa pagpapangaji, sabi nga ni Alfred Lord Tennyson, si Alfred Lord Tennyson, may sinabi siya, magayon yung sinabi niya more things are wrought by prayer than this world dreams of. Totoo, malaki po ang nagagawa ng mga panalangin Malaki po ang nagagawa ng taong nagdarasal. Yan importante. Kaysa sa mga taong angal ng angal. Yan ang problema ngayon. Marami mga tao ay hindi na nagdarasal, kundi angal ng angal na lang, reklamo ng reklamo. Wala kang magagawa. Subukan mo. Pagkagising mo, magreklamo ka, may initon, mauranon, salip na magpasalamat, hindi, ay salamat ba, gising ako, nabuhay ako, hindi, umaga pa lang, di nagdarasal. Salip na, Lord, thank you, I'm alive. Thank you.
Okay? Buhay ako. Lord, thank you. May panahon. At kung umuulan, sabi mo, hayaan mo. Lord, thank you. Kahit umuulan, maganda yan kasi makapagtatanim ako. Ganun. Okay, pag may araw naman, Lord, kahit mainiton, parang ngayon, mainiton baga. Ano? Sabi mo, thank you, Lord. Magkapaglalaba ako. Maglalaba si Father Boats. At magsasampay. Ano? Sabihin mo. Kaysa pag gising mo, reklamo, angal ng angal, hindi nagdarasal. Ay, delikado po yan eh. Malaki po ang nagagawa ng nagdarasal. O sinabi ko, ulitin ko, sinabi ko kasubag ko sa Indo eh. Yung katabi ko doon sa EDSA Revolution ay hindi Katoliko eh. Nagkakilala lang kami kasi nandun din siya, nandun din ako. Siya Muslim. Okay? So, napakaganda. Hindi kami maingay. Hindi kami angal ng angal. Hindi kami nag-angal, bakit si Marcos dandiyan pa? Hindi. Hindi kami nag-aangal. Ang ginagawa na nagdarasal, Lord. Nagdarasal. At hindi lang nagdarasal. Nakikipag-usap kami sa isa't isa, nagkakaroon ng ugnayan. Alam mo, maganda ito sa dasal. Tinatawag natin, building relationship. Okay, when we communicate to God, that's called prayer. But when we also communicate with other fellow men, that is also prayer. Praying together. Importante yun eh. Yan ang communication, building relationship, pagkakaroon ng ugnayan. Kaya nga sa pagdarasal, mga kaibigan, napakahalaga ang ugnayan, napapanatili ang magandang ugnayan, magandang relasyon. So yun ay yan ang naidudulot kaysa ng angal ng angal. Ang nakakapag-disconnect sa tuya yung angal, hindi dasal. Kaya importante yun yung dasal. Kasi pag nagdarasal ka, nakakaroon ka ng kaliwanagan na pag-iisip. Kisa yung reklamo ka ng reklamo. So yun, naalala ko kasi yun, 35 years ago pala yun 35 years ago nangyari, nandun kami sa EDSA. Ganitong oras. Pero pag ganitong oras, pag araw, ang ginagawa namin, nandun lang kami sa lilim, malilim kasi. Naglagay kami din ng tent doon sa lilim. Minsan, naalala ko pa, nandun kami sa malapit sa Mormon. Sa likod ng Camp Aguinaldo. If you can imagine. I still imagine. I have the picture Nandun po ako. I was there in that EDSA Revolution. Kaya, pero sabi ko it happened not because of people power. Hapot ko sa Indo, where did these people get the power? Okay? Yan. Where? Saan nakumuha saan ba humugot ng lakas yung mga tao? Kaya ako, at tatanungin niyo ako, Father Boots, saan ka humugot ng lakas nung pumunta ka sa EDSA? Nakipag-revolution ka. That was unbloody revolution, at the same time, peaceful revolution. Yung peaceful revolution, kasi doon sa EDSA, walang pinatay. Natirgas kami, totoo yun. Lumuha kami. Pero, hindi kami. Walang namatay doon May nabalita ba nahimatay? Kahit nasa harap ng tangke? Hindi, yung madre. Hindi siya nahimatay. Walang nahimatay, walang namatay. May nabalitaan ba kayo noon? Wala. Saan humuhugot? Ako, syempre, takot din. Nandoon yung takot. Kasi, sino ang mag-aakala ka? Kaharap mo tangke. Kaharap mo sundalo. Kung sinabi, bariling kami lahat doon, patay kami doon. Hindi, naging martir din sana ako. Wala na si Father Boots sana. Pero hindi, may mission pala si Father Boots kasi para makapag-broadcast dito sa DCGB. Kasi yun nga, kasi patay na sana si Father Boots sa Revolution. Binaril na sana kami kahit nung February 25, nandun kami sa Malacanang. Hindi, sana, although talagang nakakatakot kasi nung gabing yun,
na paalis na sila Marcos. Ano? Itinaka si Marcos doon eh. Hindi namin alam, wala na pala. Ano? So, nangyari nun, nakakatakot. Kasi may sniper. Halimbawa, kung ako na ba, binaril ako doon, patay na sana. Pero alam mo, ang hapot ko nga sa inyo mga tugang, saan ba humugot? Saan ba kumuha ng lakas, ng tapang ang mga Pilipino noong sa EDSA Revolution? Panalangin, pagdarasal. Okay? Nagdarasal. At hindi, yung halimbawa, kami na nandoon, active, at yung mga matatanda, yung mga may sakit, yung hindi makapunta, anong ginawa nila? Yung mga madre na mga mungha, anong ginawa nila? Nandun din sila in spirit dahil sa pagdarasal. Yun, may nagdarasal para sa amin. Kaya malaki ang nangyari doon eh. Alam mo, ginawa din ito sa China, sa China Square. Ginaya ba kayo mga Pilipino? Nag-people power din sila. Anong ginawa doon sa China? Naalala ninyo sa China Square? Yung mga kabataan na, mga estudyante na nag-people power. Anong ginawa? Binaril ba sila lahat? Ibang-iba ang Pilipino. Kaya ang tanong ko kanina ano ba ang kontribusyon ng Pilipino sa mundo? Malaking kontribusyon. Pananampalataya. Share your faith. Alam mo, inihong 500 years of Christianity, nakalagay doon ang tema, gifted. Ito ba yun? Gifted. Tama ba yan? To give. Tama ba yun akin? Gifted to give. Tama ba yung aking yung sinasabi? Gifted to give. Wala dito. Yun ang gifted. Ibig sabihin, biniyayaan ka. Okay? Biniyayaan ka, hindi ka binayaan biniyayaan ka. Yan ang importante. Tayo mga Pilipino, biniyayaan. We were gifted. And what should we do with the gifts that God has given us? We had to share to everyone. Not only to the Filipino people, but to the whole world. Okay? Sa buong mundo. Kaya nakikilala ang Pilipino sapagkat dito natin binabahagi ang ating pananampalataya. We have to share our faith. Kaya malaking tulong talaga mga tugang. Kaya sa ebanghelyo sa araw nito, at the same time connected sa pinagdiriwang natin na EDSA Revolution, anong kontribusyon ng Pilipino sa mundo? Okay? Father, corruption. Corruption ba ang kontribusyon? That's too negative. Si Father Boots nandito, nagbibigay ng paglaom. Pag-asa. May pag-asa tayo. Kahit na tayo sabihin na makamakasalanan, may pag-asa pa rin tayo, may pagbago pa rin tayo. Napakahalaga ito. Ito ang binibigay sa atin ng ebanghelyo. Kasi ang iba, hindi na nakakita ng liwanag eh. Ang nakikita nila, palaging corruption, nakikita nila kasamaan, kaguluhan. Totoo yan, may kaguluhan dito sa Pilipinas. May corruption sa Pilipinas. Pero, nandito pa rin, ang mga tao na nakikipaglaban. The EDSA, itinawag revolution. What is a revolution? Revolution does not mean magpatayan kayo. Kadalasan kasi akala natin revolution may wala naman, Father, hindi man revolution na nangyari sa EDSA, wala naman namatay. Ang revolution, masyado naman kayong negative, masyado kang typical. Ang ibig sabihin ng revolution, that means change. If there is a revolution, there is a change. O tingnan mo, magpa-revolution ka sa sasakyan. Ano nangyari? Revolution, Father, yun, revolution. Di ba, andar? Importante yan. Importante, nagkakaroon ng pagbabago.
Yun. Anong pagbabago doon? Kasi labanan natin hanggat sa ngayon. Okay? Pinag-observe natin itong EDSA Revolution. Ha? Dapat labanan pa rin natin ang kasamaan. No? Huwag natin labanan yung tao. Yung kasamaan ng tao. Hindi yung tao. Ang problema, nilalabanan natin yung tao. Hindi. Huwag mong labanan ng tao. Mahalin mo ang tao, igalang mo ang tao, pero labanan mo ang kanyang mga gawaing masama. Tinatawag distinguish. Okay? Kami mga Dominicans, mahilig yan, distinguish. Okay? Distinction. Okay? Yan ang distinction because not everything is the same. Okay? Don't think, wag mong isipin, wag mong sasabihin, pare-pareho lang yan, Father. Pare-pareho. No! Yan ang problema. Not all are the same. That's why you have to distinguish. No? Yan ang importante mga tugang. Na yung tao, mahalin mo yan, igalang mo yan. Huwag mong sisiraan. Ang problema sa atin, sinisiraan yung tao. Dapat, yun, gawain. Okay? Gawain. Oh. Pero minsan, Father, pareho lang yun. Gawain sa kayong tao. Iba yun. Yung gawa, iba yung tao. Okay? Tanda natin yan. Hindi pareho, Father, yun eh. Sinong gumawa? Din tao. Mali po yan. Don't equate. Ano? Sa philosophy, may tinatawag tayong distinction. Okay? Oh, actions, sabi nga sa metaphysics, Father, nagme-metaphysics ka eh. Ano pa yun, para maintindihan ng mga tao metaphysics, Father? Well, dapat lang maralaman natin eh, ang katotohanan. Yung suppositum, yun, tinatawag sa metaphysics, suppositum. Suppositum, yung person and action. Yun, yan ang importante mga tugang. Kaya lang, dapat maintindihan natin. Okay? Ulitin ko mga tugang na malaking tulong. Malaking tulong ang nagagawa kung tayo palagi ay magbibigay ng pag-asa. Ano? So, itong EDSA Revolution, sabi nga ng ating Pangulo, ang mensahe niya ngayon sa 35 celebration, 35-year celebration of the EDSA Revolution. Sabi niya, sa English, let us set aside our differences. Ano? Let's set aside. Haliunta muna mga let us always try to, what do we have in common? Okay? Alam mo, nung babalikan ko ulit sa EDSA Revolution, nung nandun ako sa EDSA, sabi ko, kasama ko yung Muslim eh. Hindi lang mga Katoliko, hindi lang Katoliko mga kasama ko doon. Iba-ibang reliyon. Okay? May Iglesia ni Cristo, may born again, may Katoliko, iba-iba. At hindi lang Bicolano. Ano? Hindi lang mga Bicolano doon. Iba-ibang, may mga taga Mindanao, may mga taga Bulacan, may taga, of course, iba-ibang lugar eh. Magkakaiba kami. Pero isa lang hangarin namin. Okay? Magkaroon ng pagbabago. Yun, pagbabago. Alam mo, problema kasi sa pagdating sa pagbabago, ganito ang nangyayari sa atin. Okay? When we try to speak of change, we want other people to change. Gusto natin, magbago kayo, pero ako hindi magbabago. Yan ang problema. Yan ang nangyayari ngayon, hanggang sa ngayon. Kaya, sayang, masasabi natin sayang, kasi, nagbago nga ba talaga ang Pilipino? Nagbago ba talaga? Yan. Kaya sana, sabi nga, let there be peace on earth and let it begin with me. Di ba? With me. Ang pagbabago, dapat sa akin muna magsimula. Hindi yung, oy, John, magbago ka, John, ha? Ako hindi magbabago. Ikaw, Angel, magbago ka. Ako hindi magbabago. Hindi, mali yan. Bots, magbago ka muna bago pag si John magbago o si Angel o kung si sino yan. Ikaw muna magbago.
Yan problema sa atin. When we talk about change, we want other people to change, but we don't want to change. And when we say, I don't want to change, but you got to change, there's no change. Because change only happen when I change. Okay? It does not happen when you change. When the people changes, yung mga tao nagbabago, ikaw hindi nagbabago, there is no change. O, ulitin ko yan ha. Ang pagbabago, kasi itong hatid ng EDSA Revolution, kahit sa pagdarasal. Father Boots, ang pagdarasal ba nakapagbabago? Yes! Okay? Subukan mo. Ang gulo-gulo ng isip mo, nagdasal ka. Okay? Yung dasal na sinasabi ko na silensyo. Kasi hindi lahat na dasal, bla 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 bla. Lord, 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 gawin mo ito, gawin mo yan, inuutusan mo, nagiging diktador ka kay Lord. Hindi. Ang pagdarasal, sabi ko, ulitin ko, the best prayer, the best example of prayer is the prayer in the Bible. Okay? Sabi ni Isaiah, okay, speak, Lord, your servant is listening. Magsalita ka, Lord, dahil ang iyong lingkod ay nakikinig. So therefore, ang pagpapangadji, prayer, first is listening. Okay, ulitin ko yan ha. Kasi kadalasan, Father, magmangadji ka na. Anong sasabihin ko? No. Hindi yun. Hindi anong sasabihin ko. And kaya the best prayer, sasabihin natin na, alam mo, sinabi ko, magdasal na kayo. Kung sino ang sinabihan na magdasal, dapat sabihin, okay, let us now observe silence. Because only in silence can we listen to one another. Only in silence can we listen to God. Ang gulo-gulo ng mundo eh. Ang ingay-ingay. No? Ang ingay-ingay, hindi tayo magkarinigan. Hindi rin marinig ang Diyos ang tinig ng Diyos remember, conscience. What is conscience? The inner voice of God in us. The little voice of God. Conscience. Ang sabi ng Diyos, hindi mo marinig ang Diyos Bakit? Ang ingay ng utak mo, ang ingay ng damdamin mo, ang ingay-ingay ng mundo, wala ka nang marinig. Kaya, magdasal tayo. Magdasal. Prayer power was the secret of people power. Okay? Yan po ay napakahalaga. Sa panahon kasing ito, wala na Sinasabi, what a waste. What a waste? Nagsasayang ka ba pag nagdarasal ka? No. Because when you think, you are relaxed. Okay? Cool ka lang. Cool. Yan ang kagandahan Pag ikaw nagdarasal na tense, at ikaw nagdarasal nag-aalinlangan, nagdududa, and worried, anxious, you are not praying. Okay? You are complaining. Okay? Tawagin ko sa Tagalog, hindi nagdarasal, kundi nag-aangal-angal. Okay? Angal ng angal. Hindi nagdarasal. Kaya nga, malaki ang nagagawa ng pagdarasal. Bakit? Nakakapagbago. Okay? Nababago ang sarili mo. Nababago ang paningin mo. Okay? Nababago. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon is, never cease praying. Kaya sabi sa Biblia yan sabi ni San Pablo huwag kang tumigil na magdasal. Kasi, sabi ko nga, ang pagdarasal ay parang paghinga. Subukan mo, itigil mo ang paghinga mo. Okay? Stop breathing. What will happen to you? Ano mangyayari sa iyo? Okay? Pag hininto mo na ang paghangos mo, dahil ka na naghahangos, magagadang ka na. Kaya, Father, ibig sabihin, pinili ako magdasal? Yes. Okay? At hindi yung pagdarasal na kinakailangan na nakaluhod ka lagi, pagkatapos nandun ka sa simbahan, pagkatapos, no. I will give you what prayer is.
Prayer is being aware of the presence of God in you. That God is in me. Lord, you can listen to God and also communicate with God. You can talk to God. But first of all, listen. Okay, important yan eh. Kaya, in other words, ang prayer is no other than the presence of God. The awareness of the presence of God is prayer. Kahit wala kang sinasabi, okay? Basta, Lord, I know you are here with me. Okay? That's prayer. Kasi kadalasan, pag sinasabi natin prayer, kinakailangan we have to use words. Okay? So, hindi po yan. Okay? Prayer is not a recitation. Prayer is not reading. But prayer is being aware. Ano? Ibig sabihin, pag aware ka, conscious ka. Kasi pag hindi ka na conscious, nasa ICU ka. Ako nagtatrabaho sa UST Hospital, chaplain. Ano? At alam mo kung sino dinadala sa ICU? Okay? Yung malapit nang mamatay. Ano? Malapit nang at unconscious. Okay? At the same time, sinasabi nga, pag nasa ICU ka na, I see you in heaven. Okay? I see you in heaven. Kaya mga G. Okay? So, dainanggad malingaw, mga G. Kaya ang ganyan mga tugang, mga G na kita. Sa tabang ng satuyang kagurangnan at lalong na sa tabang ni Anghel. Kang Anghel Miguel. Okay? Saint Michael the Archangel, tabangan kita. Okay? Na iniho ang nagpapakusog sa tuya. Kaya kita ngunyan mga G na ning sa tuyang pangajion. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga po sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon at Diyos mabalos po sa Indo Gabos na naginanyog ka sa tuyang programa. Sana nakapagtao ko sa Indo ng inspirasyon at sabihin natin na daig kita ng God, pababayaan ng Diyos dahil ang Diyos kairiba-iba ta. Okay? That is our power. Prayer is our power. So abangan po ang susunod na programa, Usapang Pamilya ni Kuya Ay at ni Ate Chi. God bless every one of us. Just na lang ang beer brand swak?